Si Shawnee Winston daw yung tinitignan ng Magnolia na pwede nilang ma-acquire mula dito sa Nlex Road Warriors kapalit nitong si Javi Gomez de Leaño. Mukhang seryoso na raw itong Magnolia dito sa pagkuha kay Shawnee Winston at sa tingin nila magiging fair trade naman to. Ito si Shawnee Winston nung naglalaro yan sa Converge, nakita na ng marami yung potential nito at tumabas na nga yan habang naglalaro ngayon sa Nlex. Dahil dito mukhang gustong makuha nitong Magnolia talaga itong si Shawnee Winston para ipakita sa lahat kung ano ang kanilang magagawa. At ito ngayong Magnolia, alam natin na kinakailangan nila yung isang player katulad ni Shawnee Winston para maging mas maganda yung takbo ng opensa nila. Isipin mo kung meron kang Shawnee Winston, Xavier Lucero at Jerome Lastimosa doon sa lineup mo. Mas maganda na yan dito sa tatakbuhin ng kanilang roster ngayon. Kaya nga sa tingin ko, pwede talaga nagawa nito ng paraan itong Magnolia, lalo na at alam naman natin na seryoso itong si Coach L.A. Tenorio dito sa pag-rebuild sa hotshots. At si Shawnee Winston naman, alam natin na bagay yan dito sa Magnolia at fair naman yung magiging trade, kaya sa tingin ko papayag ang Nlex Road Warriors kung ito maging proposal ng hotshot sa kanila. At yan talaga yung gagawin nila ngayon. Kaya nga itong si Coach Tenorio, balita natin ay nakikipag-usap na dito sa kampo nitong si Coach Jong Wichiko para sa isang posibleng trade. Alam natin na magka-rival company siyan, pero kung makikinabang naman pareho, bakit hindi? Bukod dito sa pagkuha kay Shawnee Winston, nagre-ready na rin daw ang Magnolia dito sa posibilidad na kumuha ng bagong import pagdating naman dito sa Governor's Cup. Naghahanap pa sila, pero balita natin ay ready na raw makipag-usap itong Magnolia sa iba't ibang mga agents para sila maka-acquire na nung kinakailangan talent. At sa ngayon, ito namang Magnolia, mukhang hindi na talaga magkakaroon ng tinatawag na problema pagdating sa pag-pick up sa kanilang mga imports na hinahanap talaga sa ngayon. Itong rain or shine dito sa paghahanap ng bagong center at forward. Ang dami nilang big men na na-injure. Itong si Luis Villegas at si Kit Dato at itong si Kailan Tiongso, masakit pa rin daw yung tiyan kaya hindi nakapaglalaro ng mabuti. At of course, alam natin na marami pa silang iniintang mga injury, kaya nga mukhang kinakailangan talaga itong rain or shine na maghanap ng iba pang mga players na ma-acquire. Fortunately sa ROS, marami silang mga guards at mga wingmen na pwedeng magamit bilang trade assets para makakuha ng mga players talaga na kanilang kakailanganin. Kaya so far, itong rain or shine naman sa tingin ko, magiging maganda to para sa kanila. Pero ang problema lang, kumuha ng big man dito sa PBA. Dahil syempre, yan yung hinahanap ng lahat ng mga teams, dahil pagdating ng All Filipino, problema ng lahat paano gugwardyahan si Junmar Fajardo ng San Miguel. Kaya kung gusto kumuha ng big man ng rain or shine, malamang sa draft nila yan gagawin. Dahil yan talaga yung nakikita natin na magiging problema nitong ROS. Kaya nga mukhang ito talaga yung masasabi natin na magiging magandang option para sa kanila. Kaya kung sakasakali na ito'y gawin itong Magnolia o rather ng rain or shine, sa tingin ko magiging mas malakas yung kanilang roster. Pero kinakailangan na maging, sabihin natin, mas ready sila dito sa mga susunod pa na mga hakbang para maipakita sa lahat na seryoso itong ROS pagdating dito sa pagbibigay ng sabihin nating advantage kay Coach Cheng Yao para naman magkaroon siya ng mas malakas na lineup. Kaya nga sa tingin ko, itong rain or shine ni Lasto Painters talaga sa next conference, magiging isa pa rin yan sa mga top title contenders. Lalo na at parang solid na yung lineup nila. Nadali lang sila ng mga injuries. At sa ngayon pa lang actually, may posibilidad na ang rain or shine ay makapasok pa sa finals. Kaya baka ito na talaga yung iniintay ng marami na magagawa nitong rain or shine Lasto Painters. Kaya intayin na lang natin kung ano ang gagawin ngayon nitong ROS.